Hello everyone! Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video guys, I will going to show you the simple and easy way on how to make a Monfan fried rice. And of course, we have also the chili tofu. Hindi lamang ito pagkain pang pamilya. Pwede nyo rin itong gawing pang business. At the same time, pwede nyo itong gawin pag may mga party kayo o may mga get together. So if you are new here, don't forget to subscribe our YouTube channel and hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong upload na videos. Okay guys, let us start cooking. Una muna nagpakulo na ako ng 4 cups of water and then papakuluan natin yung rice. You can use pandan rice or dinorado rice. Any rice na long grain po siya. Mas maganda po siya. Although mas mahal pero mas maganda siya sa fried rice. Ito guys, i-half cook lang po natin siya dahil meron po tayong gagawin mamaya. So, parang 3/4 cook lang kung baga yung ating rice. So, habang nagpapakulo pa tayo ng ating rice, magsusutay muna tayo ng ating vegetables na gagamitin natin sa ating fried rice. So, we are using here the olive oil. Olive oil kasi is mas healthy siya kaysa sa ordinary oil. Yan. Iuna muna natin yung ating garlic. Followed by onions. And then ilagay na po natin yung ating mushroom. Ayan. Gisa lang po natin hanggang maging half cook yung ating mushroom. And then, isunod natin yung ating chop na carrots. And then guys, i-season natin yung ating vegetables ng salt and pepper. So, ito na guys yung ating rice. Naka half cook na po siya. I-drain lang po natin siya bago natin siya ilagay sa ating vegetables. Ayan, medyo luto na yung ibang gulay natin. Ilagay na po natin yung ating cabbage. Mas maganda half cook lang siya guys para nandun pa rin yung nutrients ng ating mga vegetables. And then, maglalagay tayo guys ng 1 tablespoon of oyster sauce. And then followed by dark soy sauce o yung any soy sauce can do.
And then, it's time to add the rice. Add na natin yung ating rice, then and mix lang po natin siyang mabuti para yung lasa po ng ating vegetables ay pumasok na rin po doon sa rice. And then guys, pag nakukulangan kayo ng lasa pa niya, you can add more soy sauce or oyster sauce. And then, sprinkle niyo po ng kunting iodized salt para mag-blend po yung lasa niya. Pero kunting-kunti lang kasi malat na po yung ating oyster sauce. Ayan. At then, sa isang pan, maglalagay tayo ng stainless na patungan ng ating steamer. Tapos maglagay lang po tayo ng water. Then, pakuluin lang po natin siya. And then, ilagay po natin yung ating steamer. Pero kung meron kayong steamer na sa bahay, pwede na po yun. And then guys, lagyan po natin ng foil yung ilalim ng ating steamer. But, you can use banana leaves or di kaya yung repolyo or cabbage. Then, ilagay po natin yung ating rice. Dahil half cook pa lang po yung rice natin, lulutuin po natin siya ulit. And then, i-cover natin siya ng cabbage, yung ating rice, bago natin siya takpan. Yung cabbage guys, pwede pang kainin yan. Ayan. So, while waiting our moon-pan fried rice, gagawa naman tayo ngayon ng chili tofu. Yun yung ipapartner natin sa ating moon-pan fried rice. Yan, iwain natin ng pa-cubes yung ating mga tofu. And then, after that, imamarinate po natin yung ating tofu na lagyan natin ng soy sauce. And then, maglalagay tayo ng chili sauce. Black pepper. And then, i-mix po natin siyang mabuti. And, marinate. And then, maglalagay tayo ng konting salt. Kunting-kunti lang. Kasi, wala pong lasa talaga yung ating tofu. So, para ma-absorb po niya yung lasa. We will marinate this for only 10 minutes, guys.